Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, sa araw na ito, sa unang pagkakataon, ay ating ipinagdiriwang ang banal na misa, ang pasasalamat, dito sa Nuestra Señora de la Merced sa Pinak. Ngayong unang Sabado ng Setyembre, araw ng debosyon sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, at buwan ng kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Para lang po tayo makasunod sa mga protocols ng ating pamahalaan, mangyari pong tayo mag-social distancing, lalong-lalo na po yung mga nasa labas. Mga kapatid, ialay po natin na ang misang ito bilang pagpapasalamat nina Irma Manango, Lugin Cruz, Wilfred Siervo, Susana Gumabon, Sani at During David, Merly at Lisa David, Linda Cruz, Irene Cruz, Irene Tarok, Fedi at Lina Laksamana, Herbert at Tesos Orbeta, Severino Aga, Romy at Lynn Bargasa, Isabelita Manarang, Rene at Maringkaw, Rick at Lenny Rigabara, Erlinda Gonzalez, Kosotumo at Digna Kurahashi, Manuel at Leti de Leon, Andres Jr. at Milagros Simbulan, Romero, Lolita Celso, Freddy at Noemi Aguilar, Mark at Loida sa Cruz, Lorena Ignacio, Librada Navarro, Nori Batbat, Lito at Rosana Francisco, Damas de Nuestra Señora de la Merced ang ating parokya. Mark Oliver at Loida Cruz, Weng at Lude Lorenzo, Manilin Santos, Asinta Manlapas, Angel at Marichar Sion, Delia Aquino, Kapitan Lito at Yoli Bustamante, Tony at Marlene Mabwe, Noreen at Consiel Sebing Sagum. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Catherine Cruz, Braille Kabigting, Annalie Encarnacion, Michelle Aquino, Rosalie Magat, Tricia Angela Milaski. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tetangco, Karen Miranda Chan, Daen Tambeltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para po sa ating mga medical frontliners, lalong-lalo na ang lahat ng nakikibaka sa mga ospital at medical facilities sa mga natamaan ng COVID. Para po sa Special Intensive CDS Kabigting Sisters sa Cypress, California. Special Intentions ni Boy Pax at Tita Gonzales. Para po sa Special Intentions ni Lito at Jay Galang, Feli Santos, JB Bustamante, Dr. Justin and Carl Canasa. Pagpapasalamat sa kaarawan ni Annalie Encarnacion. Para sa safe travel ni James Mananghaya, 10 ng kanyang pamilya. Pagpapasalamat ni Bea Sanggalang at Welina Abelia. Para sa galingan ni Father Father Arnold Rivera, Father Larry Miranda, Father Rick Lusong, Father Angel Gamboa. 10 na po ng mga kapatid nating may sakit. Norma Balatbat, Norma Cabrera, Roy Songko, Brother Sing Garcia. Para po sa kagalingan ng lahat ng mga natamaan ng COVID at kaligtasan nating lahat sa virus. Ialay din po natin ang misang ito sa mga kaluluwa
nina Narciso, Jeffrey, Lamberto, Rosario, Marciano, Melania, Maria Paz, Eduardo, Ray Alfred, Daisy, Mark Anthony, Jasmine Celerino, Crisidro Perca, Carlos, Pausta, Francisco Felipe, Marshall, Carmencita, Fidel, Gregorio, Iluminada. Para po sa kaluluwa na Brido, Marieta, Benigno, Demetria, Benjamin, Tarsila, Annabel, Armando, Rosita, Anselmo, Antonina, Maria, Lucia, Santiago, Modesta, Cornelio, Catalina, Raimundo, Mercedes, Jopista, Euprosina, Bartolome, Celerina, Protasio, Marciana, Mariano, Miguela, Mateo, Cayetana, Canibe, Belinda, Donato, Ignacia, Damaso, Eduardo, Pilar, Pangilinan, Billy Alan, Ricardo, Crisanta, Conrado, Carlos, Ernesto, Antonio, Ilanio, Crescencia, Jose Angelo, Luningning, Antonio, Esperanza, Feliciano, Apolonio, Ariel, Demetria, Jose, Ricardo, Pastora, Virgilio, Florentino, Lagrimas, Manuel, Adelia, Francisco, Fausta, Mauro, Oscar, Padre Elio, Victorio, Apolanar, Julia, Ponciano, Gloria, Elvira, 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 Januaria, Antonio Sr., Florentina, Pelomena, Pablo, Olimpia, Catalino, China, Marie, Marie, Osmundo Jr., Rico, Gracie, Bon Jameson, Marciano Carmelita, Reynaldo Primitiva, Adriano Aurea, George, Pablo, Marta, Hilario, Macario, Rosario, Ricardo, Juliana, Monsignor Roberto, Padre Felipe, Padre Primitivo, Padre Roberto, Padre Resurrección Diwa, Padre Benjamin, Padre Apolonio, Padre Simplicio, Padre Lope, Padre Diosdado, Father Larry, Father Alan, Father Emily, Father Emelito, Father Arnel, Father Jason, Monsignor Sabino, Benseñor Benjamin, Sister Teresita, Sister Leticia, Sister Susana, Sister Leonora, Hermogenes, Eugenia, Mamerto, Caridad, Iluminada, Father Marlon, at Napoleon Aguirre ang gumawa ng imahe ng mahal na nuestra na yumao bago ito matapos. Isama natin sa panalangin natin si
Oscar Sr. na paalala ng kanyang ang nuestra isang paalala sa kanyang naging buhay. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, kaya sisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala. Sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti iyong tinataglay, gawin mong sa aming kaloob ay manuot ang pag-ibig sa iyong ngalang dakila at bantog, upang sa pagunlad ng aming pagsunod sa pananampalatayang iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog at ang iyong pinagyaman ay mapanatili mong lubos sa iyong pagsubaybay sa amin at pagkupkup. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, dati kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway nila dahil sa inyong kasamaan. Ngunit dahil sa kamatayan ni Kristo, ginawa niya kayong mga kaibigan upang makaharap sa Kanya ng walang kapintasan, banal at walang batik. Subalit, kailangan kayong manatiling tapat at matatag sa inyong pananampalataya at huwag bayaang mawala ang pag-asang dulot ng mabuting balita na inyong narinig. Niloob ng Diyos na akong si Pablo ay maging tagapangaral ng mabuting balitang ito na ipinahayag sa lahat ng tao. Ang salita ng Diyos. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay iligtas. Ipagsanggalang mo ninyo ang iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, itong iyong anak sa aking dalangin ngayoy binibigkas. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Batid kong ang Diyos ang aking katulong. Tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat sa Panginoong Diyos dahilan sa kanyang mabuting kaloob. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Sumayin niyo ang Panginoon, at sumainyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga na paraan sina Jesus sa triguhan. Ang kanyang mga alagad ay nangitil ng uhay at kanilang kinain ang mga butil matapos ligisin sa kanilang mga kamay. Bakit ninyo ginagawa sa araw ng pamamahinga ang pinagbabawal ng kautusan? Tanong ng ilang Pariseo. Sinagot sila ni Jesus, hindi ba ninyo nababasa ang ginawa ni David nang magutom siya at sama? Pumasok siya sa bahay ng Panginoon, kumuha ng tinapay na handog sa Diyos at kumain nito. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama, bagamat ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. At sinabi pa niya sa kanila, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Ilang beses ko na pong sinabi ito sa aking homilya. Makikita po natin ang dami nating batas. Ang daming batas. Sa Kongreso, dito sa atin, lalo na po ngayon sa COVID, ang daming batas, ang daming protokol na sinusundan. Pero kung marami tayong batas, mas marami pong batas ang mga Pariseo o ang mga Hudyo na kung saan dito umiikot ang buhay nila sa batas, sa mga kautusan. Kung wala yung kautusan, anong ginagawa nila? Sa pamamagitan ng mga kautusan, ito ang nagpapaikot ng buhay nila. Very sacred, napakasagrado ng kautusan para sa kanila. Dahil ito, dito nangungusap ang Diyos para sa kanila. Kaya anong ginagawa nila? Lagi-lagi sinusundan nila ang mga kautusan na to. Up to the point na dumating siguro sa punto na wala na silang inisip kundi ang sumunod sa batas, sa kautusan, na mamuhay na ayon sa kautusan. Nakakatulong po ang mga kautusan na to sa ating pamumuhay. Pero ang nangyayari, may pagkakataon that we are locked up dito sa mga kautusan na ito. At may pagkakataon na ang mga ibang mambabatas ay paikot-ikot, pinaiikot ang mga tao dahil sa mga kautusan na ito. At doon siguro kung titignan natin, nakita natin sa Ebanghelyo ngayon na ang kautusan, ang welfare ng mga tao, ang kapakanan ng mga tao ay nauuna sa kautusan. Na ang kautusan ay ginawa ng mga tao na buo sa mga tao, na buo para sa mga tao. Pero dapat iuna ang kapakanan ng mga tao. Pangalawa, ipinakikita lamang nito ng pinakamahalagang kautusan ay ang kautusan ng Diyos. Na tayong lahat ay dapat sumunod sa kautusan. Ngunit ang pinakamahalaga dito ay ang kautusan ng Diyos. That God is over and above these things. Na sa lahat ng ginagawa natin, sa lahat ng sinusundan natin sa ating buhay, ang manguna ay ang Panginoon. Amen. Sabi ko nga po minsan nung i-bless natin ang pinak, merong mga nag-react na sabi niya, dapat si Kristo lamang. Sagot ko, sino bang nagsabing hindi dapat si Kristo lamang? Kaya nga po, ang lahat ng ginagawa natin, kayo, ang pagsasayaw ninyo, mga pandangguhan, lahat ng ginagawa natin, pagsasayaw ninyo, pagpoprosesyon natin, pagdidibusyon natin sa mahal na ina, ito'y walang luhan
kung ito ay hindi nakaugat kay Kristo. Ito ay walang kabuluhan kung ito ay hindi nakasentro kay Kristo. Ito ay walang kahulugan at kabuluhan kung ito ay hindi papunta kay Kristo. Kaya nga madalas, pandangguhan, tinatanong ko kayo, nagsasayaw lang ba kayo para kayo'y makita? Magsasayaw lang ba kayo para kayo'y mapuri? Nagsasayaw lang ba kayo para sa inyong mga saya? Di po ba? Nagsasayaw kayo hindi para sa sarili, kundi kay Kristo. Dahil siya ang nangunguna at siya ang una sa atin. Nagdidebosyon ba tayo para kay Maria lamang? Nagdidebosyon ba tayo para sa Nuestra lamang? Hindi po. Kundi ang ginagawa natin ito ay paraan para tayo ay lalong mapalapit sa Diyos, kay Kristo, dahil siya ay malapit sa kanyang ina. Kaya nga po mga kapatid, sa lahat ng ginagawa natin sa simbahan, sa lahat ng mga sinusundan natin, sa lahat ng mga gawain natin, dapat manguna sa lahat ng iyan ang ating Panginoon. Lahat ay nanggaling sa Diyos, lahat ay umiiral sa Diyos, pati na ang mga kautusan, at lahat dapat ay papunta sa Diyos. Sa ganoong paraan, magiging makabuluhan, magiging makahulugan, at magiging mabiyaya ang lahat ng ating pagdidebosyon, ang lahat ng ating ginagawa, ang lahat ng ating pagmimisyon sa ating buhay. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikhang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot sa iyo ng pagbabasbas at sa amin tumutubos upang ang ginaganap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Itaas namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang mong magbago ang kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat masaang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inebot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang apunay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Pamalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak ng aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpapalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be. Peace be.
Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang una at ang ating patutunguhan, ang pinakamahalagang batas na ating dapat sundin. Mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Amen. Huwag po tayong magkumpulan sa pagkukumanyan. Asharets, pakisuyo po. Iwasan po natin magkumpulan.
Oratio Imperata laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpahirap na sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami sa inyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagan sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan ng tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga bakuna ang pandemya ng aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ang kapayapaang mawalang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panginoon, dinggin mo po ang aming panalangin. Ingatan nawa tayo ng ating mapagpalang Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami magsalo-salo sa pagkain mong bigay, umihiling ng lakas mong inilalaan upang ang kagandahang loob namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng asiwa sa ating misa ngayon sa Pinak, sa unang pagkakataon ng ating mga kapatid sa Bisal, San Pablo. Palakpakan po natin sila. Sa susunod na unang Sabado pong mga ngasiwa ang ating mga kapatid sa Pulong Gubat. Salve Regina.
Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, sampunan inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alina, humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig ng Panginoon, sampu ng kanyang ina, Nuestra Señora de la Merced. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva! Suwain ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa mahirap. Mahal na nuestra sa Pinas. Sa tabi